Anong ginagawa mo? Hold up. Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, pupunta kami sa Infinity para maligo. Kaya hindi kami nagliguan ngayong araw na to dahil may plano kami mag-swimming. So kasama ko si Ate Neri, si Sian na makulit na kasama natin sa last vlog ko nung napanood nyo na. Si EJ, si Lala, si Tita, si Johan tulog na. Arat na! Thank you, ate. Say hi to the vlog. Hi. So guys, kung nature lover nasiro ka. So guys, kung nature lover talaga kayo, may sasuggest ko na pumunta kayo dito kasi sobrang ganda ng views. May pa ano pa sila, pa welcome fruits pa sila dito. At kung nakita niyo naman sa video natin ay sobrang ganda ng tanawin dito sa Infinity Farm. Guys, so ngayon pupunta tayo dito. So naglalakad-lakad kami at nakapunta na kami sa pinakang sulok nito. Pasensya na sa maingay na sound effect kasi wala pa tayong pang-alis dyan. Ang napapakinggan nyo ay sounds ng mga agos galing sa ilog na to. So may makikita kayo, kung papasyal kayo dito, may mga makikita kayong kagaya niyan. Siguro hindi ko kilala si Abelardo. Siguro sila yung may-ari niyan. At kung mapapansin nyo, ang lakas ng agos ng tubig. Sobrang lakas. At kasama natin ngayon si Ate Neri, ang aking future sizzle. So, kasama natin siya ngayon sa vlog ko. At papasyal namin kayo dito sa Infinity Farm. So, Ate Neri, arat na! Hi guys! So ngayon, pababa na tayo at paalis na tayo sa Lovelock Bridge. So pababa na kami. Bawat sulok dito, parang may makikita kayo na mini falls. Mini falls. Pakita namin yung view habang pababa kami. So, at ano ba masasabi mo sa views dito sa Infinity Farm? Ang ganda, ang lamig, and then super, very nature. Ang sarap, nakakarelax. So, saan tayo ating ngayon papunta? Tayo doon, sa kainan. Sa kainan. So, papakita din namin sa inyo yung
canteen nila. Ngayon medyo madaming tao. Ay bata, pwede ka ma-interview? Anong masasabi mo? Malamig ba ang tubig? Opo. Sobra? Opo. Say hi to the vlog. Wait a minute. Who are you? So yan, madami naman silang pwedeng pagpilian dito. Kung gusto niya mag-boodle fight, so may menu din sila para dito. Hi ate, say hi to the vlog! Wow! Tay, matagal ka na ba dito? 3 months po. 3 months? Bago bukas lang po. Kailan ba siya nagbukas ate? September 14. 14. Ito yung boodle fight menu nila. And this one. Ate, pwede ba mag-discount dyan? Wala lang discount. Wala tayong discount, guys. Nasaan ba yung senior? Ay, oo nga pala. May senior kami. Kasi sama namin si Lola. Tada! May discount kami, guys. So, kung o-order kayo, guys, meron silang pabel dito. In case na walang tao, pwede nyo silang iparing. So, kung magba-barbecue pala kayo, guys, 15 to 20 minutes siya iluluto. At kung may pa-boodle fight pa na mag-o-order, 20 minutes. so may dagdag pa kayo maaantay na minutes. Pero, try natin kung sulit naman siya. Ate, yun na ba yung food? Ba't parang malungkot ka? Ha? Parang lungkot mo. Nagugutom ka na ba? Yan na yung food. Hi, Lola. Hi guys! So, dahil si Ate Nere nakaligo na, so ako naman yung next. So tara, samahan niyo ako! Sobrang lamig ng tubig kasi umulan din dito kanina. So, pasensya na kayo sa ingay natin kasi yung alon, nasa likod ko lang siya. Alon? Sorry, yung agos pala ng tubig, nasa likod ko lang. So, talagang maingay yung sounds natin ngayon. Tingnan natin kung gaano siya kalalim, ha?
ko lang maligo at sobrang lamig talaga dito. Kasi umulan din kasi kanina kaya siguro dagdag lamig na rin yun sa tubig. So ngayon magbabanlaw na ako kasi mag 4 o'clock na din at hanggang 5 o'clock lang naman kami dito. So arat na. Hi guys! So tapos na ako magbanlaw at napansin ko sa CR nila maganda naman at tingnan niyo. Hi ate! Hello! Naglilinis sila din dito after na may gumamit. Tama ba ako ate? Or ngayon lang? May schedule? Binabawas-bawasan po yung Yung dami. Oo, diba? Ang galing. Sulit na yung 200 pesos na entrance nyo dito. At pati sa CR, very nature kasi meron din silang mga design na mga at kung mapapansin nyo dito sa labas na CR, may mini garden sila. Yan, di ba? Ganda-ganda. Nice. Meron din silang locker dito sa labas ng CR. maganda rin ang CR. Lala na masasabi niyo sa CR nila. Ay, malinis. Malinis. Check. Ayos. So magkaiba yung shower nila at saka yung sa toilet kapag magsi-CR ka. Oo. Ito yung toilet nila. Yan. Ganyan siya. Yan. May toilet ka dyan. May bidet. May trash can. At may pa-flower. Yan. Ganyan din. So, ilang cubicle to? 4. 1, 2, 3, 4. 4 ano lala? Tapos dito na pala si ate. Hi ate. Ikaw ulit. Thank you ate. Lala, tara na. Sila. Say hi to the vlog. Hi everyone! I'm now at the Infinity Farm here in Bako, Oriental, Mindoro. And it's so nice to be here. It's my first time. So relaxing, super enjoyable. Naku, i-recommend ko po ito sa lahat ng mga friends ko and mga kakilala. Punta na po kayo dito. This is my first time but super enjoy. Thank you! Tapos ang vlog natin for today. At gusto ko magpasalamat sa mga nakasama natin ngayon for this vlog. At Tita Sir ka na nag-invite sa akin at ang family niya. Thank you so much! And don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell para like kayong updated sa YouTube channel ko. See you guys! Thank you.